Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin nga sakapada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumagbay iti programa. Kurang lagi tinapalabas. Dear Manong Nemi, ganito ti pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawak tinimbag nga bigat kada kayami nga sangapana. Ano anyaman nga oras kanal daw ti anyo itang paset ti lubong, kapkablawon na kayo ti good morning, good afternoon, o good evening. Kablablawon na kayo, naragsakin kayo pa nagbuy-buya. Kahit pakishare yun ti programa to yun. Share. Pasensya kayo, tamidsyod na palang na ito'y panating tayo. Yan, nagbayag. Okay. Marami din tila ti amin tapno may mag-serve kita kayo. Sa bali mo na napakasalitaan, tinta iba sa papagayam. Di pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Samuel nga napaaluan. Anak iti tagabo. Anak iti tagabo. Uno anak iti alila. Anak iti chimay. Anak iti katulong. Papagayam. Sino dagiti anak iti katulong? Anya ti pakainaigan iti biag ni Samuel papagayam ni. Padaanan nyo, sagudahin nga rin ti surat. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Samuel nga napauluan iti anak ti tagabo. Dear Manong Nemi, bigla Manong Nemi nga nagsidukerak. Apay nga ta? Siduker sa nagkabakabaat. Ada nga ta dakes, anapasamak, uno mapasamak. Nagring ti cellphone ko Manong Nemi kinakigtutak. Sino tumutawag? Ni Loida Manong Nemi nga kasinsin ko. Ni Loida kasinsin ko, anasinged kanyak, anasinged akmet kang kuana. Ngano saan kam nga tangag kasinsin. Baka no, idel-del ti bagini, idel-del ni Loida ti bagina. Uwan Manong, agkasatan kami kat. Iso na lang ta, nakabaybayag isuna iti college. Di man lang graduaren. Ininto ta siyak Manong Nemi kita, mangup opisina ako. Sinong batak? Hello, Kasin. Abenta, ano mas pasamang tita? Adak di balayo? Adak di balay san. Nasurunak na ron. Abi masurong ka? Bakang kang ngigag iti sangsangit kada anong-ug. Tapay. Ada na tayo. Ha? Sino tatay di balayo? Ni, bakit siya ni? Bakit?
Di katulong yo? Di tagabo yo? Uy. Jesus, sino nga tagsakasakit? Sino kumapin sa nga natin anak na ni Saida? Makidungaw ka ba ta? Ano, makidungaw? Sabi ko masangitak dito nga bakit nung natakit na tayo na. Si Kamat kasi. Umayag dito. Antak na malayo? Antak na balay. Umayag dito. Diyak kayat. Ganito balay. Kabayatan to nga nakamansayag dito nga katulong mi. Apigin di Kung nada pa pangin ni mama. Dito ka no balay nga may mansayag. Isa doon ako mga rutmat. Kita umot balay dan. Kapasuron. Si Kamat di ka lang makipagliding itang nabayag katulong nyo dahil ni Nana Seni. Ako matama si Kamat. Umayag dito. Di umayag ka rin din. Sige, bye. So, nakalanoan niya itayan manong name iti mading nga damag. Ngam talaga mading nga damag. Gabutad na tayo. Manong name kang kanayon idi, wano kang kanayon nukwa nga mapanak iti balay. Dakasin na Loida. Tanasinged, da uncle kini auntie kaniyak. Tanasinged, ak ngarod kini Loida. At dapat na kita ko na kaslakam lagnobya. Iti kinasinged mi. Ngayon din naman amo nga kasinsin ka na. Kaya nakikita kong nga nabayag ni Nana Seni manong nemi. Nabayagin nga katulong da. Nakagagagad. Huwag manong. Nakapimpinas na parang serbina. Sa nasingpet, nadayaw, napakumbaba. Kaya pasarimat makitak ni, ano taga na dyan, anak na, ni Saida. Nga manipod din na tayo, ti asawa na, nagyan mo ni Saida, iti balay da, kasin Loida. Kahit nangasawon manong, gabutan na balon ni Nana Seni, kaya awamatan ti kaduan ni Saida, nga anak da, awamat ti bukod na balay, iso nga inalan ni Nana Seni ni Saida nga anak na kadwadan nga agyan iti balay da kasin Loida. Diyak man amo no ti kondisyon. Bimaba ti sweldo ni Nana Seni ta makipangan nga ruding na makipagyan ni Saida iti balay da. Kanakore ka. Graduating ni Saida. As in, graduating iti high school. Piman met. As in, nung tupeng ti pangabay kay ni Saida, into nagraduar, kat na tayo maten ni nanang na. No sangat ang imbaga ni Loida, manon na nga umay dito'y balay, talaga mapanak kumamat sa dyan, makiandingay. Wahin manong, iti na siya at ni Nana Seni, nga makikita kini pagpakita no nadak sa jay ken iti parang daydayaw da uncle kini auntie iti kinasya at nangakatulong uno tagabo. Uy, kasla nagbalimot nga napatig kanyak dayjay nga bakit? Anak katating patay na. Nakakaasimit ni Saida. Amos awat amanan. Awang painanan. Sa dentong karot ti papanan na. Denteng manong nemi ni Loida ngintultulon na tisurun na. Aga nakasusurunin san. Hindi kan kahit nakasawan, makalawas. Una at atitugpay ng aldaw. Nga agmanto. Agpanes ti balay mi. Kabuti na dyan nga tagabo. Imagkakarod ka na papakinimamangan. Imansayag na iti chapel. Puniran na chapel. Di naman kaya nakiapak nga di na oras. Sigamit kasin. Abing no may kadto, pupungtot ka. Awalan din na siya nga langam no kastang may kadto. Rumig ko mga makipagladingit ka. O pag mo makipagladingit nga rak. Di mo kapkapin ano lagi jay? Di mo kapkapin ano? Kahit nakabaybayagin nga katulong yo ni Nana Seni. Baka bakit no inayaywanan na kadubing ka? No, nakamatbibiyan ko na inayaywanan na adamat ni mama. Kahit mo sawan, nagbalimpay ngayak na diyan. Bakit? Babaling hasta. Kaya ayam, kaya katulong yo, kahit no natay, siyempre, adagladladingit, makipagladingit ka. Sa mga isot topic ko ta. Anong nga topic ta? Among kasi, yara, piyapakin ka ta mga opisina ka. Kadagkataib ta. Sigaman nga, men.
Abi di kami lang graduarin ti college. Nadya kurso na, nadya kurso. Agsipak ti sa Bali. May kamano a kursom na tan. Talon nga kurso. Jesus apo. Baka 12 years mo ti college. Mamot agraduar kang kasin. Tamang opisina kang tumaten. Ano serving nga kinabak ng atawidan. Makaraduarak man mo saan. Kaya't mo sa huwan, Lloyd, ha? Dede taga po no aping sa among ipaspas nagtagbasa. Kaya agraduar ka man kinsaan. Si kandot ka kaiso ng agtawid ti kinabak ng dapapagin mamang mo. Of course. Sino kumapay? Naman? Yung di ka mabain, anak na katibak nang pagkatapos awan iraduar mo. Mabain ka kumapit, Lloyd, ha? Malbaling may pas ng kundo tagbasa. Huwag gayam. No, natayan ni Nana Seni. Sinunod katulong yung araw din. Dati tibay sapay kasurong ko eh. Napay. Siyempre, naawa ng Gina, nadya ka no anak, ti kasukat. Kasukat na. Ni Saida. Kaya wen. Isundot sumukat ng tagabuyo. Wen. Andang kung nandaba pa ni mama, no kasano kanot laing ni Nana Seni, iti ba nagtrabaho tiyo nagdibalay, kastamot kanot ti laing ni Saida. Tani Nana Seni, sinusuruan ni Saida. Amo na taglos, nadalos na pindas ti luto na, naimas luto na pindas ti labana. Amin. Kinawang gayam di problema. Pampanunod kita no awanin ti ina ni Saida, papan na nga rodan. Kita, iso ti papagin ni mama, ita papanawad dan. Sino pa'y katulong yun? Ikit mga sa Bali Abi kaslamos kasuron ni Saida. Ilerjik ko na dyan, puor ti karwak na dyan kahit Saida. Apa ita ka dimading aramidin na? Awamad ka di angam talaga. Agburburak ti darak na magkita. Tabi namin, kasla, puor ti kararwak, kasla kontrabida iti biyag ko. Di ka maawatan. Iso nga rod, pati siyak di ka maawatan no apay kakagurang ni Saida, kit awad basol na. Ang yung kaslag parparik na kanya. Nga dahil dyan ito nga babahay, timang dadahil ti biyag ko. Sigamit kasin. Kumusta kayo gayam ka ni sinatayan? Ni Jojo? Kumusta kayo ni Jojo? Tapos dyan, okay kami. Masalusod ko man. Anong relasyon niyo kay ni Jojo? Dahil tapay ti problema kay. No, api kaya kasto ti biyag ko. Wala din na siya at ag problema. Ano ka mat problema, Lloyda? Bugbugtong ka nga anak. Baknang kayo. Maghatag mo ti kayat mo. Maalam nga kurso ti kayat mo. Sabi ang problema ka. Di mo lagara mo ni Jojo kanya. Magasaan na kagalam. Kapala kahit na kanyak mo, haring na, taya ko. Nyakit ni Kasin yun. Amahan, kasat kaharing na. Dey, si tatayan niya pala orayam kasla ko nakas niya. Aba sana ka napindas Kasin? Napindas ka, Lloyda. Napindas ka, nabanglo ka. So na lang tanya. Ano diferensya? Saan ka na singpet, naloko ka? Tabi naloko ha. Kano naloko ka? Kaslita. Imbes ko mga adda ka dya balayo nga makipagladingit, adda ka to'y, ibagbagam tiguram ka na dya nga Saida, ken guram ken Nana Seni. Nga sila di mo amo bigbigan ti adong inararamid na ken ka, kat nabayag ka katulong yun, nagbaling pa iding ayayam. Isot maglablaba iti arwatem, isot manglutlutot kang kanem. Kaya mo na tanda na mo tagabo nga ron. Huwag nang uray tagabo. Sulsul man, nga nakapatpateg no kas jay. Ilablabaan na ka, ilutlutuan na ka, inayaywan na ka, pagkatapos itang aratay, kas launan yaman na king ka. Stop the music. Stop the music. Kasi, mamalinan, uminom. Opo, datapay madiking ka. Babae ka, agin inom ka. Ito ka ron. Kinaya mas mati arak. Baka saan nga kayat ni Jujukan ka. Mabisyo ka. Nabintas ka ng peso. Ngem, adamading ugalim. Datat laglagi pa yung Kasin Lloyda.
Mabigatan na manong nemi na panak met nagidungaw when makita tila dingit ni Saida. Bala sangin manong agraduar nga rodin ti high school. Condolence, Saida. Um, Kuya Samuel, Pansyak. Agaman at nakasaksakit. Kagagay ti kasta. Apay kasta tibiyag ko, tibiyag mi. Grabit pa nga na tayo ni tatang. Sindawa ni tatang. Awan matendikan kanuwag. Iso nga timmi po na ako dito kininanang. Duwagam nga nagmarinan nga tagamo. Makapagyanak lang dito eh. Ada panganak, ada pagturugak. Kanada ni nanang nga magsuportarin pa nang ituloy ko ito pa nagbasak. Ano pa nga graduara ko, nakumantin ni nanang ko. Kakaiso na pa yung siyak ni Valedictorian, kuya. Congratulations nga ron. Impas na ko na nagbasa ka siyak ni Valedictorian nga graduar. Ibang mga kinikini nanang ko, nga isunto ti maguyog kanyak, isunto ti mangisamit. Mayokor ka na giti mandalyak. Mangiaspili ka na giti ribon. Kanda doon mangiawat ka na giti sertipiko. Kanda doon pa nga awat ak inileta ka pa nagturpos ko. Kas maling tukturyan. Sino mo ita? Anak ko na da, uncle ka ni auntie. Isudan to na. Iti mang kuyog kanyak. Ito nagturpusak. Inisudan to na, tagbalin nga naganak kanyak, nga mangyukor ka, nagitinaskin nga mayukor kanyak. Marami kaming na pinanawan ako ni nanang ko. Na kami tinapasama kay Juana. Ulmod na ngamin eh. Nadagayam na ka nga sakit na. Nadaanin ti sakit ti puso ko. Oh my God. Hagamali, Saida. Agin inanan ni nanang mo. Nalbasin di mission na rito lubong. Katsika, ituloy mo. Ituloy mo. O natituloy ko, ituloy mo tumandang. Amang tunoy ti masakbayan. Noan niya ti destiny nga intid kang kanya po Diyos. Ikaw na kuya. Kuya Samuel, thank you. Kituwin. Gusto na lang nga tahin to no, makaredwara ko. Siguro, agsabulak tumatin ni trabaho. Agurnungak tapno maituloy ko tagbasa. Sabi ka pumanaw ka. Awanin ni nanang mo di sikat mga sukat kang kuhanan. Makasaan na ka kaya, siyak di makisarita ka na uncle ka ni auntie. Baka saan nga kayat ni Ma'am Lloyda. Sabi ko man din na kaya. Grabe isot kumat masurot. Manipod ni anak dito ay nakadadadin tikikita na kanya. Ore akong basol ko. Kasla si babasol lang. Kasla kang kanayon na sumsumgad ti mata na kanya. Ngaya awak lang itong pain na munodang ranak. Kasla ko milkilaw. Ngawa mati basol ko. Wasak ore kasarita ka na siya at siguro, isunto timang dagdag kanyak tapno pumanaw ako dito eh. Tawan tumatin ni nanang ko. Nga makamuntitan niya po Diyos. Di mo ko nanti kasasayda. Dakal ti pamatik nga sikat ti kasukat ni nanang mo kas katulong dito eh. Nagsayat dangkel ka ni auntie. Uwan na kasaysaya at nilaeng Ma'am Lloyd at saan. Amoy pagbaganti kas na baka mangig na ka. Amom samat siguro nga matit ugali natin kasinsin mo. Ikarikan ka, Saida, ha? Tulungan ka. Tapos ni kas tagat sanda ka abang mapanaw dito eh.
ibagag ka da angkel kini auntie. Gagyang ka dito ituloy mo tagbaling nga katulong mo no tagabo, ket isuda pa iti magpabasa ken ka. Unya ket nga nagsayaten no kasta ti mapasamak, Kuya Samuel. Bigbigak ni utang ko na yung baganagam kadamam kini sir. No mapasamak ti kasta. Ura no awanen natatang gininanang ko. Kan matungpal tarapap ko. Anya nga ti kahit mo pagbalinan. Kahit ko tagbaling nga doktor. Oh my God. Nangina. Ngem no isuday tat kayat mo. Sigurado lagi di nga kanunungan na kada papa. Papa. Da uncle kini auntie. Abay ko na. Ti anak da nga ni Loida. Talong nga kurso tinrugina. Di matla graduaren. Baka umuunakan to pa nga agbaling nga doktor. Saan to pa lang nga graduar ni Loida. Kat kasta nga rod tinapasamak manong name saan kumatpay keding imbaga kada angkel kini auntie. Ngem, isu tinapasamak. Naamuak na ito'y ini tumawag manin kanyak manong name ni Loida. Ako na. Nakasursurod! Uy, anakwan, masururak na unay kasin. Talaga nga, numabalil na ko, bakit pumatayat? Sige ito, bimabaay ka nagsaot siya kasta nga pumatayat. Amay mo matay ka. Anak kasurong mo. Napapakinin mo ma. Tapay. Ang pingasan na nga papanawad ni Saida. Imbaga takit din. Nga ituloy na. Ti aramid trabaho ni nanang na. Ngisot agbaling nga tagabong nga sukat ni nanang na. Katuan na dapat lang. At no awarin ti na. Di anak ti sumukat. Sa takit ko na nga pagbasahin na. Nasaya at da angkel kini auntie. Nakasaysaya at nagitinagandakan ka, Kasin Loida. Si ka lang ti madi. Ano ko siya ko madi? Kituin. Ang aramidan dati obligasyon da ken ka kas nagandak mo. Ngem si ka. Ang aramidan ka din obligasyon mo? Haan? Baka di mo mapaya mo ang ginaw. Baka di mo paya mo panglabahan ti pantim. Abi ko mo siya taglama. Ano naman labandera? Di mo amuan nungan pagribagam nga anak. Ano ti, kayat di kita naganak iti anak. Agbasa ti anak da, kit into nagturpos, apaw, kastaon ti ragsak da. Kas lang ada mapakin yung mamang ko. Daan tim kin angkel. Angkel mo. Kastaon ti ragsak da, ti graduara ko, opisina ko, ti laing kurang nang asawa ko. Siyak ti boridag, siyak ti maoding ang asawa. Basta suruna. Yung mga rami ti pamuspusan tapno mapagtalaw ko na nga Saida. Anayat basol kayo ka ni Saida. Basta masurunak. Daki din nga patpatig na nga Saida nga misyak. Oh my God, kasano ko ma? Handa ba inaramid kanyak, tinaramid na. Kayan ko ana. Nga niya, hindi ang turpos na dyan nga Saida. Ha? Isudat ng kuyog kang kadakwada, kang kuhana. Apa di agturpos ko ti high school, isudat mati ng kuyog kang kakin. Di kahit ko kasawan. Basta masururak. Agibon ka. Wala talaga dungdung mo, kang kuhana. Maragsakan na ata siyempre. Nagraduar ni Saida, kas bali doktor yan. Kat napapang mo kini mamang mo, itinang kuyog kang kuhana. Kasla isun tinaganak kini Saida. Very proud na mga bagaa nga anak da ni Saida. Nga ti pagarup na kiti agbuy-buya. Huy, nagajagayan din naganak ni Saida. Opo, naggasat na ganyan naganakan ta nagling ni anak da. Kunada Kito ay so nagagimi mo nak. Sa anak may mabaling ipanakil na papangin ni mama. Adakan gamin ipanakil na kang kawan. Paano si ka kontrabida ka kasinsigo? Sige malangan, bye! Tanda nga talaga natin kasi ko ito. Manong nemi sakbay iti pa nag-enroll tinawagan nak ni Uncle nga ama papang ni Loida. Uncle, ikapsat ni Papa, Manong. Ay, Samuel,
Angel, di ka man ima hindi ka ano? Ay wala yan. Sabat nga nga nagpaala ni Saida niya malay. Tanong agpaala sa Jay, big party, baka nandang agree rin yung Lloyd ang anak ni. Tapos una iti imon na Angel. Kung tawag kanya, aming nga problema na, ibagbaga na kanya. At amo yung matin kinaklos mi nga kasinsin. Hasta una iti panag-imon na kini Saida. Gamot na kasi lahat na pahingisot anak yung imisuna. Dada ko man pambaran ng singsingpet. Nga ipakita ko mamat nga mabalim may ipanak kilisona. Yung may patpatig mi ni Lloyda. Ipatpatig mi una yung una. Amo ka Angel. Nakatawag ka mga ron Angel. Saan nga kabisado niyan Saida? Iti turturungan na. So nga, sika malangan ti mga siskeng ko na. Samuel. Tapno man agad ron. Akin naman Angel. Di Lloyd ako nakumangin. Adaman nga agkadudutan. Mas na ako kami noan niya. Ti adda kinisayda nga kagura uli ni Lloyd Agim-imon nga ron Angel. Una pag-imunan na ta. Nasingpet. Nagagat. Nalaing. Iso na ngay. So nga ron. Ma-insecure. Dito ko susto nga term. Ma-insecure. Ma-insecure kinisayda nga anak ni Tagabo. Taisuna, anak ti amo, ang mati mabaling may panakil ka ni Lloyda. So, kang kanay may bagbagkakikuan. Ewan Angel, kumusta na kayo ni Jojo? Lloyda ka ni Jojo. Ti amo akit agayam na lang. Ang dabi nga agnobyo. Bumaketan ni Lloyda. Ngayon di lang nga naggraduar. Kumakit naggraduaran ka dito, kumapay lang nga nag-asawa, at ako mamata na po kumikin ko ana. Baka ni Saidan to pala tumuno ang asawa. Wala nga manggil, doktor, kahit nangalain. Ang balik, nga nagastos. Yung maragsakam kam launay, tauray isukit anak lang ti Tagabo. Ha? Kat napasnak, iti pa nagbasa na, kat nalaing. Maragsakam kam tulaingin, nga mangibaga. Nga ti anak ti Tagabo mi, nga nagbalimot lang ang Tagabo, kat pinagbasa mi kat may san nga doktor. Diba? Kat adaduntungan ng ati imo ni Lloyda, Angel. No may san nga doktorin ni Saida, kat ni Lloyda, kat hando may lang akong pelak naturpos na. Ay, dahil ako mamat na pagnaknakman na, nagbalbaliwan. O, ana, garad, Samuel, Angel, umikot to nga daw asin dito ni Saida. Takuyugag to nga kenron. Tulong at isuna. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagkuyog kami kini Saida. Naglogan iti kotsek. Hay, abay nga di ka mo doon eh. Aw, mati may ibaga kuya. Naulimag ka. Naliday ka. Kaano lang nga natay ni dinanan. Awate mo nga kimpod, no. Agmove on ka nga dagos. Amo maragsakan ni nanang mo, no. Makita na nga naragsak ka. Just smile. Nakabimbindas ka kit. Ala, kuya. Hamot ha. Nabimbindas kang imni. Kasinsin ko. Ala, may magbagat ni kasta. Baka na kagura na. No, apikit nga kagurgura na ka. Aw, ba't ang mga basol mo? Aw, umat, ada basol mo. Anong basol ko kuma? Gapot na nalalayin kang imisuna. Napimpindas kang imisuna. Nasingsingpet kang imisuna. Dahil siya di basol mo, ado. May insecure kang ka. Yun, abi ko mga mindiag, singsingpet ko ma. Abi ko mga dinepas nagtagbasa. Nakakasgasat isuna, magbugbugtong mo anak. Awan po mo problema na. Dadangarod ka, duwan nagkakasta. Nabaknang dangin di daan maipas nagtagbasa. Kahit sika, awan ti saya kaya kuya. Kahit ko nagbaling nga doktor. Di ka kailangan rin maging boyfriend ha? Daga na aram kang kan? Kamu? Aram ka di mo.
Pasarisan ko sungsungbatan, kang kanayon, kas ato tawag, ang tetex. Sino? Nakita nak lang idi natay di dinanag. Sa bali matan ni pagbagana. Sino? Ini Juju. May nakiktot ka, kuya. Ar-arman na ka ni Juju? O, tumutawag, bagbaga na kanyang I love you. Agtetex, yung kay kaskaso. Umuna-unay, ubingak pa eh. Sabay sakit. Hanggang sa type ko. Di ba ka di amo nga, oh my God, nga anya kuya. Idi may ni Juju Ijibalayo. Idi man sayag ni mother mo. Sino kinaduwa na idi? Sino ang entertaining ko na? Iloida. Di amok pa kiti akit. Isudat agnubyo. Para kini Iloida. Nubyo nan ni Juju. Yung ni Juju men. Di na pa'y dinigaan ni Loida. Handa ka no pa inaram. Nakadalikado na ito. Abay kuya. Kahit numaamuan ni Loida, nga ar-arman na ka ni Jojo, di ad-adamanin tigura na king ka. Diyos ko. Di adamanin basol ko. Gaminikat kumad lang dahil nga panagdandanag ni Saida, anong name kalbasa nga nag-enroll, kapag enroll, kan nagawid, intulod ko isuna, iti ayan, dangkel, kapag yanan. Napagamit may isang restaurant. Ala, kuya, i-treat nakmatan. I-date nakmatan gunam. Ala, naragsak ka? Naragsak ka. Ngamutan da ka nga nakasagana nga tumulong kanya. Ibaglagit din ta si kati. Kinayat na sir kini ma'am nga nang kuyog nang assist kanya. At umot sa bali nga makasango. Kanaot sa bali nga naasinag ka na kung ano sana siya. At nagmatinig kakabagyambi ka sinsin ko nga kaanakan mo da angkel kini auntie ang adayo damat. So nga siya iti asinag nga pagpatulungan na in case lang nga story. Nagyaman ako ya. Abi nga rin kas na panaginap kanya. Amom hindi umumay kay Jabalay. Kunak na no, girlfriend mo ni Ma'am Loida. Haan? Kasinsin ko. Yung kas lang naman nag-crush na kang ka. Kuna na nga rin, no, saan ka lang kasinsin ko na. Ang tilam na ni Jojo. Un, nataa. Yung si kamat kayat ni Jojo. Diyak mo't kayat ni Jojo. Sino ka kayat mo? Diyak ka mo, kuya. Induloy ko tinagtrabaho manunemi ngam nakamonitorak badlatan o anyat mapaspasamak ita ayan da Loida, ita ayan da Saida. Oresan ko kumanga amuen manunemi ngam maamuak ata reporter ko word ni Loida. Ano man dagiti kaopisina ak manunemi ngam madlaw ko man ada panagkursunada kaniya ang imawumot iti mariknak kadakwada. Tas kubak ini Aida. Hi Samuel. Hi Aida. Ito problema? Awan. Okay, iti panagtrabaho. So nalaing ta dinak malaing kaso. Doon ano nak na-date. Abi ko ma-date ka. Huh? Baro ka balasa nga. Sila mo libag-baga nga pa nag-crush mo kanya. Gusto ko matasang nag-crush ka. Sorry. Ha po, bakla ka? Sana ka bakla. Ada na ginigundahoy manong nami nga nudyak mauray nga dakasasaritak nga tumawag. Siyak tibang tawag kini Saida. Hello, Kuya Samuel?
Sayda, kumusta ka? Astoy, saan kang marigatan? Saan? Siyempre, obram amin ng obra dita. And then, nagbasa ka. Nasapak, ba't gagriin ko yan? Kasi schedule ko, sa payak nagring, nag-review ako. Sa kung to, obrayan na kita kahit kung obrayan tibigat. Malpas kung to namin ng obrak sa mga nagbasa. Kasi tanto ba't amin ti malam, masapak na gawin. Awan tinaskin ng mapapanak. From eskwela, dito'y balay, nagkasikasok tumanin, agdalos, agluto. Sa kung tumanin, irapin tanyawan kahit ko irapin. Awan ti problema kiti trabaho dito eh. Kuya, awat problema ti panagbasak, tanapas na ka. Tinala problema dito ikat ni Lloyda. Ni Ma'am Lloyda. Tapay. No sumro, pagtripan na, conforme dito ti pabasol na, ni kastukat na hangkong ano nga dinalusan, pagsawsawaan na. Nakasaksakit na gini pa nagsasaw na. Yung babayak lata. Daman nga masuron, tadyak mo tumangsit. Kaya't nang siguro nga tumangsit ka agad, agapa kayo. Kaya da pambaran na nga, gipulong ka da papang naging mamang na. Huwag nga ron. Warang nalain nga, yung ti kunakon, hanalangit na sulkan ti matak. Dinaklangit ipasuli nga saktan. Physically. Mabaklat ta. Kasta ti rumbeng. Kat dahi adad nga pagsurunan na. Di na pa inaamuhan nga gararim ni Jojo ken ka. Hampay na nakadandahan ko eh. Iso nga, nagpagpakasya kay ni Jojo nga sardangan nakon. Diyan mo, takuna na nga, umay nakanong pasyarin nito'y balay. Anya? Umay nagpasyar ni Jojo dito ha? Nga sikat pasyarin na sa nga ni Lloyda. Abo, nagdakas sa'yo, nagdakil na gubat. O naroon, dito tiya mamak ko. Yung mga pagdanagam, ad-ad na nga sikat kanunungan da uncle ka ni auntie. Ngayon ti anak na. Hanggang tama na kasta. Yaw awak lang ha, makaaramid. Makaaramid ni Lloyda. Iti pamuspusan tapno, mapapanuwak dito eh. Papapalawon lang eh. Kasi kumaitan niya, tsaka mo. Tsaka mo noan at dati panunot na. Amon di may isang tao no dagas ti pampanutan na. Talagang adot mapampanuot na. Ngay karkararag ko kwen nga po Diyos, nga oran no kasanot araramidin ni Ma'am Lunda, agtutulit ko malata ti panagtalagan, panangipatag kanyak, da, share ni Ma'am, tapno maituloy ko ti panagbasak. Oraan yan tumutan ti mas pasamak no may saktong ka doktor. Una, kayam tumaten nagsulo no may sakan nga doktor. Imjak tumalipatan. Bigbigag to nga utang ko na yung baganakam ka na sir kini Ma'am. Amom, marignak, ti manang ipatagdakan niya, kaslapod nudak nga anak. Nga dahil at pag-imuna ni Lloyd na siguro, takas lang siya kan tinapat patagim isuna. Una, ori siya kakumat na gandak, kas pagadikan kuya. Asin at adad ang ipatag mo, dyan na luko na singbat. Dyan na singbat ah. Ngam adad ng atensyon, dyan na luko, tapnog balbaliw. Aging ka napasamak manong nemi, edi panang pungot-pungot, panang tungpa-tungpa manong nemi ni Lloyda, kani Sayda. Namok na ito manong nemi, edi ta mismo, nga ni Sayda, edi timawag kaniya. Agsangsangin. Kuya, tapay. Sayda, what's wrong? Gusto rin sakit. Di ba nagpungot-pungot kanyak ni Ma'am Lloyda? Ori lang dardara timibig ko. Manang danong natin. Nagtumpa-tumpa na kanya. Naira na ngamin nga awan dat Ma'am kinisir. Tuduntuntua kam dito yung balay. Katabi ka di mo timawag ka sigod kanyak. Taumay ko maganawa.
Nagadayo dita. Mapapatay na to na, di kami nakadanon. Kasi nung tinaganaw king kuala. Gusto mo nga sumangpad na sir kini ma'am. Lusanda ko mga simbang bet, mga namapatay na ko na talaga ni Ma'am Loida. Alam basol mo, kadugtalan na, ang araarman na, ni Jojo. Baga naging din nga ang gaagawak ka ng tinubyo. Iso di mapabasol na kanyak. Ito salutsunan na ma'am kinisir no anya ti basol ko. No apeng kasi laingan ti panangdangra na kanya. Naggagawak inagaw ko ni Jojo. Saan ko na po Saan ko na man? Iso ti anad na nga na pabainan. Apay na pabainan. Unang tako na ni Sir, apay nubyong ka din ni Jojo. Ang anong sumbat. Kunanagin din. Dito ka nung nga babae. So, siya taging basol. Apay nga saan nga agarim ni Jojo kayong kuala. Anong saan nga gapukan niya? Nubyo na kauman ni Jojo. Sayda, ambok ka saan nga ni Lloyd at kanunugan na uncle ka ni auntie. Nangaroon ka sakit tinagam na lata. Tananda nga siya ti sakit na sir ni ma'am. Ngim iti isuna. Gamot isuna taking baso. Ibagana ka, ibagana nga gaagaw ka. Aw mo't pa relasyon nyo ka ni Jojo. Kasano ko mga relasyon nyo ka ni Jojo kat saan ko mat nga yayatin. Ngimapik ngamin nga siya kanot ti arman na. Imbas ko mga ni Loida. Nadya kanot nasakit pa nga. Para kang kuha na. Kasi lang, anak ti Tagabo kan Tagabo. Apik nga siya ti arman ni Jojo. Ori ta damad dangkel ka na anting nga nang sakit ka. Sana nga ibagbaga. Nga papalaundak ka no. Saan saan dak nga mapapadaw. Iso kanot pumanaw. Anya? Isus, nagdakas. Agradwarak la kuman. Gimabayag pa ya. Medicine ti kursom. Hungarod. Ng mga bale. Halos nagudwamon. Yan si ka kuya. Makiasawa kan. Awa pa inubyok. Ay inubiyak ko na kuma. Ada ka di urorayem. Naibagak nga da. Sinut urorayem kuya. Jack may ibagakin ka. Napay nga di mo ibaga. Baka no. Basta. Sige, maaring numauray mo nga rin iso na kuya. Yung talaga di mo kahit ni Jojo. Tsaka yun. Sakit yung pagpabasol ni Lord. Ang inaagaagawak ka no. Ala, agad anos ka. Anos lang. Haya? May karigatan pa lang iti agpakumbaba nga saan nga bumalas. Araminan. Uy, nangam na mapunuan ka talaga. Bumalas akon. Kagura na ka mando ka da mapang mo. Papang ni Lloyd da. Kani mamang na. Da angkel kini auntie. Kaya tangarod ti kaamamak ko. Baka gura na tungan pa iso. Nubalsak mo tayo nga Lloyd da. Ito na minsan nagundaway ni Met Lloyd da manong name itimay dito balay. Tanong saan nga tumawag, umay nga mismo dito balay. Nasin? Graduar kan? Madi man lang ta. Mapamagag mas basa mo saan? Mapainak pa yun, bakbakatan ako. Munong taon mo. Kat munong taon mo, ana? Ay, wag gayam. Hindi ka mag-asawa? Kansi ka, hindi ka mag-asawa? Dinakmat lang kami kayat nga, dahil nga chucho. Nakalukloko ka kasi, baga makit din nga agaakaw ni Saida. Ti anak ti Tagabo. Nagbalimot ng Tagabo. Ang bali Dr. Ton. Nakasakit eh. Abay, nakasakit ka nga. Hindi ko mag-isot pambaram nga agmuban. Hambay na lado ti amin kasing. Umuna na ka pala graduar ng ni Zaida no, kas pagarigan, ipasnek mo. I-concentrate mo.
Sayang lang, itadaan tikin angkel kang gastusin mga basbasa. Hindi ka matagraduar rin. Ngayon, naragsarak to, no? Mapapanaw ko rin dyan asayda. Abi naman mapapanaw, tsak kayat. Pasta ti karawak, puur ti karawak. Kontrabida ti biyag ko. Sikan sa amin ti kontrabida. Abi ko mga siyak. Naginagararami ti sa nga na siya, isot kontrabida. Kaya mo sa hunday dyan nga anak ti tagabo, di sayda, nga tagabo ngat, isot ti bida. Isot bida ka na ito yung pakasalitaan. Sinong no isot ti actress, sinong aktor. Baka ni Jojo. Ano dapat paspasurunod na. Aging nga bigla nagkatawa man nung name ni kasinsin ko. Abay nagkatawa ka. At na panunod ko nga pamuspusan. Tapno mapagtalaw ko na yung nga sayda. Aguri ka man kasin. Di ka masyat. Sino kasyat? Ni sayda. Amos tauli lang nga din bang langaro din. Sa matagtagabo. Sa ipang pamuspusan pa lang. No, kasano nga. Mapaksyat mo iso na. Gapo nga rin iso nga rin kontrabida ti biyag ko. Nanya nga amin, ti maasol na kang ka. Basta. Kaagaw ko. Hindi naman inagaw ni Jojo. Kaagaw ko kung napapakin mo ba? Kapilitan ng kaagaw mo ata. Di mo aramidan ti obligasyon mong anak. Di ka mat mangipakita, di mabalinda kang ipanakkel, di ginaganak ka. Ininto ta ni Sayda, may panakkel dan ton. Nga adda anak ti tagabo, nga nagbaling nga tagabo da, nga may santo nga doktor. Kasi ka ngay, anak ti Baknang, nga matalag tong palam. Kasinsin ka mo saan? Ibagbagak la ti binyong ko kasin. Diyak kang kanunon ti bagbagam. So na umay ka dito, ikat anyaman ti bagbagam, bagbagaan kamat. Basta, makitam to. Makitam to. Napintas na ito yung panunod ko pamuspusan. Ket kalpasan laing manong name iti dua lawas, timawag kanyak ni Uncle. Hello, Samuel. Uncle, timawag ka man. Yawan sa baling ang mapanunot minus ang asika. Kinasalita ko ni kabagis ko. Ni papang mo. Kasalita ka lang at no, adda ka nga manggat ka duwa keng kuwana. Anang ro na nga mang-protector keng kuwana. Asin okay. Ni Sayda. Abi ni Sayda. Pinagtatakaw ni Loida. Pinagtatakaw na ko na yun. Abay, baga yung pinagtatakaw na. Awan sa bali nga, nang ipamuspusan nila ito ni sang isuna. Nadimi patsyan nga maaramid ni Sayda, itagtakaw. Nagpukaw na ito yung diamond ring ni Anting. Amo, diamond ring pa eh. Nalipatan na ngamin ngayon pakni. Na itisuna. Inasa bulan na awan. Ikit nagsukain kami Nagsalutsod kami. Naging ganang tuktalami ti diamond ring. Dahil ayan di kita arawatin ni Sayda. Kas lamawata kong ti kayo sa wanagkel. Kinunak manong nemi tamok nga dadakas nga panggap ni Loida kini Sayda. Nga na dyan siguro kung kansa na sigurado, tinapanunot na nga pamuspusan, tapno mapaksyat na ni Sayda. So, na dyan. Kananghel, mamati kayo ngorod maramin na, tsak mamati nga maramin na. Kaya mapapilit ti anak mi nga ni Loida. Nga aramin ni Sayda ti amin. Isa bagbagana nga, papanawin mi. Taman na nakaw ngorod para kay Kuana. Di makanakas no sami ka no mapanawan, iso ti pumanaw. Kadi,
Di ba kaya't nga damakal ti amin. Iso nga, takasarita ko ni papang mo, kinimanungan. Iso nga makakamat kayo ka. Tapos ikati makamo nga magprotektar kayo ko na. Ayan kahit sa wanang kayo. Papanahon mi ni Saida. Kahit mga alakam sa balik kakatulong. Ngayon pagyan ang minita ni Saida. Ito balayo. Tapno ituloy na lang tagbasa. Naging ka makapagtupos. Kinagbalik ang doktor. Ingkariyan mi iso na. Gano, may santong nga doktor, kanadan itong trabaho. Pagtrabaho na, ingkari mi pa iking kuha na nga, kami ti makamot, ti magastos, ti panakaypasnek, ti bukod na nga private clinic. Nagpintaso na nga stangel. So nga, masayangan kami no may bayan mi iso na. So nga, again dita ni Saida, italagmikan ka kada kayo, na ituloy mo nga tulungan ang pagbasahin. Tapno awanin ti ririk pa ni Loida. Kaya nga madugtalan na nga dito eh. Kaya madugtalan na nga tulungan yung wedlang. Sabi ko nga saan na madugtalan. Ore madugtalan ng tulangin, basta makapagturpusin. Sige. Okay, Uncle. Awan ti magnanagan nyo. Gabata siya ti makaamu nga mga protektar kinsay na. O nagsakan akmagin diya. Tapay. Kang kanayon kung ito na makikita ni Saida. Manong name na isang sangayan tiragsak ko ng runay daadda ni Saida dito'y balay. Saida, welcome. Kuya. Oh, nakanruming nga kasangit mo? Saan ka sangit? Don't cry. Halagang saan nakasardagan na niya ng Loida. Dumdeng to ti amin nga maamiris na ti amin. Kalagpakpakawan to ken ka. Ano ka ti basol ko ken ko na? Manen. Umana-una, ma-insecure. Basol ko ka di nga ron. No apay nga nalalay ng imsuna. Ano sing-sing pa ita kamisuna. Basol ka nga ron, met. Nusak ti Arman ni Jojo. Kansaan ko abasol ti nagbaling nga anak ti may sa Tagabo. Tanay ti magbagana. Oy, anak ti Tagabo. Una na. Kinisuna, anak ti Baknang. Kinuna, kapag na may saklang anak ti Tagabo, na may sa akon nga Tagabo. Kinisuna, anak ti Baknang. Ipaniknik ko kinkuha na kuya. Uri, anak ti may sa nga Tagabo. Kaya may sakton nga doktor. Oh, dahil pagbalik ng mga karit dahil nga panang lalais kang kaniloy na. Nagyaman na kuya. Tanito ito na panunutan na sir kini ma'am. Mayak. Di siya ko din agbalik nga katulong yun. Sabi ka sa punan ti katulong. Taltalo ka ba't kada papangin mo ma? Uri nga apeng nga sir kini ma'am. Talo naman. Handa ko mamat ka sa pulan. Dakayot at kasapulan. Sa bagay, saan nang kumamat kasapulan, medinanang kasapulan na, tapno namang pabasa na kanya. Katsyak, kasapulak mo't ng katulong ang tapno mapagbasa na. Kinore no saan ako nakatulong sa Jai. Ituloy na lang at magpabasa kanya. Nakaimbang na sarki ni ma'am. Nakaimbang na nga talaga. Gamot takas ti dadat pag-imunan ni Loida. Takas lasika ti anak na. Basol na oh. So nga ron, basol na. Nagbasa nga ron ng tuloy ni Saida manong naimi. Kat ni Loida, numanin tumawag, mga nalata ti problema na. Numanin umay, kat kakaasila nga, aglimlim ni Saida, nukosta nga mayroon nga adda ni Saida. Nga adlamat ni Loida.
Talang no, maduktalan ti amin. Dako nak tinakot. Manong nemi ti kaadda ni Saida. Anad damat manong nemi nga imungar tinabayag ini nga nagtubo nga ayat iti puso. Nangronakit na nakabalbalasa ngayon kan graduating nga ni Suna iti kurso na nga medicine. Manong nga tawin. Saida, ay kuya, abi kuya, graduar ka doon sa kantek ti board, may pasam nga nagos. Nakapampanakil to dangkel kinanti. Ganda na pagbasa da, iti kinadoktor nga may nga anak ti Tagabo. Kat, ano daman nga panakil ko ida, ti kinasiyad da, kuya. Wait. Kanadan naman na natin, panagimod, panaka-insecure ni Loida. Abi namin ni Loida. Nakanaduko mo na kursot na itropos na. Uy, ganun. Hala, sabi ko matasan to palang maladaw ti amin, numamiras na ti amin. Kumusta ni Jojo? Abi nga ni Jojo man sa lutsunong kanya. Di pa nagsardeng? Saan lang nang nagsardeng? Awan di madam-develop nga rin ng kuha. Awan ko ya, never. Sinukar ti pa ka rin ti ayan. Kamagkat mo nga mamuan. Kasi ka kuya, di ba? Ada ururayem? Ada ururayem. Graduating. Gaba ka no. Siyak dun siya nga may karino kas pagarikan. Sino ngamin? Kahit mga mamuan, doan niya dati panunot mo, isumot dati panunot ko. Oh? I love you, Saida. Kuya, I'm sorry. Ngayon dyan kong materid. Tirik na. Kahit kon nga, iba ka. Hindi mo ko pagpagarupan nga, kung ko daw hayag ti kadam dito balay. Kuya, urayan na kuma. Ayan, kahit mo sawin. Di mo urayan na. Kahit mo sawin, urayan ang makapagturpusa, makapag-take active board, gananayag to nga doktor. Kinurayan nga, adan to DJ inkarita sir kani ma'am nga ipas dagdag at private clinic ko kompleto at aparatos ko sana to aklonin. Talaga kadimet no niya ti marikrik na kasta ti marikrik na obvious pa kuya sikat ti kayat ko saan na ni Jojo. Oh oy agor ka kaya, hindi ka magpainaklon. Sikat kayat ko kunam. Inaklon ako. Kuya, mga no, may isang balita yan ta. Mga no sana ka makapagturpus. Makapagturpus ka, doktor. Ang baling ka nga, doktor. Manong nemi, kasta ulit ragsak ko, ragsak mi. Kaya naman pagkabalay kami, manon na yung Saida, ngam nakakontrol kami. Takayat ko, kayat mi, manon na nga nadulos isuna, itadag kunto ti altar. E di ba kadahakis manon? Nairandra na, nga awan ti nakapakdaar ka na kami. Hindi, taumay, bigla ni Lloyd nakita na ni Saida. Hoy! Sika nga anak ti Tagabo. Apa nga ka dito, ha? Kasin, apa dito yung anak ti Tagabo? At dito balayo? Kanin tuloy na nagbasa? O, agraduaran. Agraduaran.
Ken, siyempre nag-take to board, nananato nga doktor, katsika, muna taon mo, hagkataob ta. Awang pa'y asawam, di ka pa naggraduar. Ngam kahit ko ti mag-asawa. Kalbasan lang, agbalik nga doktor ni Saida. Ang-asawa akton. Ano ya? Agbalik nga doktor ni dahito nga Saida? Kaya ang-asawa kanton? Sino ang asawa? Isuna. Ano ya? Ito pa yung relasyon nyo niya. Ito nga anak ti Tagabo. Kau. Oh! Oy, oy! Ano ka? Manong name, gamatak ko mga igawin ni Lloyd ang nakalisi. Kaya mapanamat pungot-pungotan ni Saida. Bimalas mo ni Saida manong name. Pag sinaik ko maida ng binayak, nga makarik na ni Lloyda, iti balas, tikas taga panangiruman na, ti anak ti Tagamo ka no. Nagpinungot na agad anandang nga ni Lloyda, ti kakaasin, ti nang tungpa-tungpa ni Saida manong name ni Lloyda. Pinagsinak madla ida manong name kat nagbanag nga nakakaasin ni Lloyda. Isot adot sugat na. Pasa, Lloyda, basol mo. Sorry, Samuel. Diyan ko natin palantirik na. Panahon matintap ni kasta kiti panagnik ko kinatangab Lloyda nga. Awan ti karbangan na magdagran kanya. Naminsak lang anak ti Tagabo yung magmagaan. Dahil iti tatandaan si kang anak ti Tagabo. Bayadam na itong inaramid mo kanyak. Bayadam na itong inaramid mo kanyak. Numakita na papakin ni mama ti gasto nga langak kan gapot ti aramid mo. Sandang ngay tuloy pa di magtulog kang ka, pupuotan di saok. Nagawit na ruda ni Suna manong name. Inuroray binuan niya resulta. Wayan manong name, sigurado lagi di amas umat dangkel ka ni auntie. Iti kasyaga lang nga ni Lloyda. Gimbas ko mga iti balay dat papanan na ospital kumatap numaagasan di donor na. Nakaharot na may anis Saida. Siya kamat apin kami Jack na ganawa nga dakos. Ngayon kas lakayat ko pinalabusan ni Saida tapno. May karo na ti adumat nga panang dangran, panang dyan, inararamid ni Lloyda. After 2 hours manong name, nagring ti cellphone ko. Diyos ko, ni Uncle. Hello, Uncle. Samuel. Uncle. Awan dita ni Lloyda. Awan, Uncle. Ngam ada itay after 2 hours. Abay, di ka naganawak. Ay, naganawak man, Uncle. Amon di Diyos na naganawak. Yung tsaka mo ta, nakauy-uyong ni Saida. Siguro, Uncle, imbuang na amin ang impanan na sakit tinakam iti anak niyo. Iso kas diya matinaramid na. Nagpukaw ni Lloyda. Kalpasan nga namuhan na ti puno. Punungan niya. Gapat na naman lang yun, sardengan ni Saida. Nga naramidan na ti amin nga pamuspusan tapno laeng mapaksyat na. Nasakit tinakam na gabata. Ti amo na kit pinagtalaw mi nga talaga nga sa amin nga sinuportaran. Natuktalan na nga suportaran mi matay suna. Nga itape mismo nga sinong nyo. Iti ayan na. Tapno patinggan ti amin ko namin nga asawa kinatim. E magamin kang kuha na ti puno. Ti paliman ti kinatao na. Uncle? Amo na ito ni papang mo. Ngam sa mo siguro nga mo. Tiyan niya, Uncle. Saan mi nga pudno nga anak ni Lloyda? Hindi ha? Saan kami nga mandaan kinaanti mi ti anak? Ampun mi ni Lloyda. Tagayam. Kahit nangasawin nga saan kami ang kasinsin. What? Isumid lang nga niya. Awan, Uncle. Ang bumilang ni Lloyda.
Sami apod nung anak. Kagrunan ti amin. Nakabiglaan na. Kagrunan ti amin nga nakabiglaan ni Loida. Nabigla iso na, hindi bagaming itay bagaming ampun bilaing. Anadang nga nabigla. Hindi bagaming ipon. Gati kagurguran na launay nga ni Saida nga irurumen na. Nga aring na kahit napay napapatayin. Kahit bukod na akabsat. Ni Saida kay ni Loida ang kalagkabsat. Wait. Agpadpadad ang anak ti Tagabo. Ganay natin magbaga ni Loida nga anak ti Tagabo kung na nakinisay na. Isa ka sa dawak ang kapsat ng apakas niya eh. Anas nagkumatinik na. Siguro, nga puti, insecurity. Kasi di ka po nanwabay. Kasano nga nagkapsat na Saida ka ni Loida, Uncle? Awan pa'y anak, da Seni kan di asawa na, hindi nagbalin nga Tagabo ni Seni. Kaya niya ganak. Nakautang na dakkel. Nakautang. Dakkel kanya kada kami. Gabuti pa nagsakit di asawa na. Kaya tap na makabayan, kinintaw mi kagwa na. Nga ampunin mi ni Loida. Isut imo na nganak na. Imanugot ti kondisyon nga tultuloy na tagbaling nga Tagabo. Tapno maayawanan na ni Loida. Kaya nga sawan tinagimi na matlahing nga naiwanan apin na nakil ni Loida. Wait. Gimidaan na nakin ni Loida, siyempre. Da kami tiawagan na iti papangin mama. Para kang kuha na kit iyaya kang Tagabo laing ni Seni. Nasingbat mo na dati ni Seni, di ba? Ni Seni, ni Lloyd ako nakuha. Naganak man rin ni Seni nga iso ni Saida. Sanda pa lang kitkita iti kang kapsat. Ta iti may pusingan ni Seni, ni Saida, nagtali na edisona iti sidong ti amana. Ket umay agubra. Umay agubra kas Tagabo. Pasara naman mapandumaklawit no ko hamang sarungkar kini si Saida. Kami dinatayan ti asawa ni Seni, awang matin ti kadwa ni Saida. Iso ngay mayan na kidan na kada kami. Nga di addan ni Saida. Dahil amatan ti kasla, nagmurmuryutan ni Loida. Tsaka mo. Tsaka mo, mabalin siguro nga nagparik na kang kuha na. Nagbalin to nga kaagaw na ni Saida. Kaagaw na? Gapong arad. Adadan nga ni kamit atensyon ni Suna. Ni Saida. Adadan nga isut ipampanakil mi. Taorin no anak lang ti Tagabo ket Tagabo lang Suna. Magbagaan mo iti Loida ng kasyaman. Ka nagbaligi. Ka nagpadpadagas kayong kuhana. Yung sabi mo't nga pinamimpinsa na pinapanaw na tigit panagindig mo dita at pinagbasa mo yung tultuloy. Naduktalan na kat nagsakit dinakam na. Iswakas dyan tinarabid na. Ang isumat adada ka kaasi. Gabutan na punuan matin ni Saida. Isong imbagamin tikin at pudno kayong kuhana tapno ni kastakit amunan tagpakawan iti kapsat na tapno amunan nga bigbigan nga kapsat na isuna tapno awanin ti pambaran na nga mangdangran uno manggura iti kapsat. Ti awagan na nga anak ti Tagabo. Agpadpalo na gayam nga anak ti Tagabo. Yung tsaka mo tabigla madlatan nga pimanaw. Di man makontak.
Angkel, agsubli to. Papanan na nga din tuman agsubli. Yung tuno awanan ti kwartana, at awit na kwarta. Yung tumaibos ti kwartana. Matanda na ka na. Ang mga nadanda ti pa nagrebelde na. Amo ka din ni Saida ti amin? Saan pa'y? Siya kanton ti pangibagakingwana. Sabi tumitlaya, paniknikan. Ito na mayatan ti amin. Si Ganggel, makitinulong ka kuma, Samuel nga mangsapol, no sa dinuitan ti ayan ni Loida. Huwag ken, mapanak ka na kiti mabaling ko, pangsapulan kang kuwana. Mapan kami kani Saida. Kitkitain nak ni Saida manon na imi kalpasan na nagsarita kami kini Angkel. Samuel, Saida, hamon awatan din nagsalita kami kini Angkel. Saan? Di mo in speaker, in loudspeaker. Sa mesa, medyo kong kontrolin ito nagsaom. Sa di mo kahit namangin ko. Ni Loida, nagpukaw. Aradan sakit tinakan na, itinaamon na paliman. Ampun dalay ni Loida. Ang rananti amin. Manang mo ni Loida. Agkapsat kayo kay ni Loida. Hindi ha? Kapsat ko. Wine. Inauna nga anak, dananang gintatang mo. Hindi nagkautang, datatang kinanang mo, itakil na nagsakit ni tatang yun. Inadapt na ni Loida. Yung nagtultuloy ng tagamo na ni nanang mo, tapno maaywanan na ni manang mo. Abay kas dyan. Nasa nagkumatirik na ni manang Loida kani ni nanang. Ngayon masyak di ba isa makasaksaksin nga nakarkaro pa yung tagabo ti panang tratar na. Kansyak. Kapsat naggayam. Abay kasi langin tigura na kaniyak. Di tayo mo. Ganoon yaman tinararamid kang kanimanan mo. Pakawanan ko. Uri sa angag pakawan kaniyak. Tagunadan, no sa sino man tinakabasol kang pakawan man, saan, pakawan ng gadagos. Isa din nung itanta, yan, di manang Loida. Sapulan ta. Tumulong ta magsapul. Sapulan ta. Inaramin mi ti pamuspusan, tapno masapulan mi, manong naming apaunayin. Di mi amo, awan, makaibaga manong. Aging ka nagtupusan ni Saida, nagtakiti board, manong nemi, kakas taon yung tiragsak na, hindi ta, mairwarnan, manong nemi, ini-board na, may isang nga doktor. Siyempre, awan ti sa bali nga na panakel, no saan nga das angkel kini auntie. Si kala kumanti ng punmi ini anak. Sir, ma'am, si kala kumanti ng punmi. Kasi ano ko ma, noon udi akmat ngayon pasangay din dinanan ko. Imlimanang ayan na. Netaori ka tang dalag mi. Awang matin. Diyos ko, ang mga rename dansa na inwal, awon inkalin nga. Sa po, Diyos ko. Ang kumaa, sir, ma'am. Ori kasi tinararamid ni ate. Kamsat ko, sabi ko mata, dumdag tumatlaing ang sumli. Nakastrek nga dagos manong name ni Dr. Saida iti hospital. Dumampay private hospital manong name ti mo na nga nangalaking kuana. Kaya oray no adda iso na nag-duty no kuha iti private hospital aging ka na ipasdeket manong name ti bukod na clinic. Babay dito kari, dangkel, kini auntie.
Wahen man ang nemi, naipas na ti private clinic na. Na kompleto ka na iti gamit manong nemi. Kaya pa yan talo nga empleyado na manong nemi. Wahen, kalpasan, inauguration, manong nemi, panaka-bless din ang clinic. Sweetheart, sino nga umuna nga pasyente? Ano nagbali ng pasyente? Wala nga medyo private hospital nga pag-ubraham. Di ka ang duty ita. Tumigat pa ng duty. Dito kita ang duty. Dito yung private clinic ko. Sweetheart, natong parin tarapap mo. Indun ka nung kasarta. Agura ka pa ilang. Agura ka pa ilang. Maganata din na papakin ng mga madaan naman ti apo ko niya. Ganun rin da uncle kay ni auntie. Maganata naman ng madaan ti apo ko. Baka sikat makaitan ti apo ko na. Umuna. Sakbay nga ni Loida. Kumusta nga tayo ni Loida? Speaking of Loida, manong name ini taada nagsarda nga kotse ti sango ti klinik kan hindi makita kada dimsaag ni Jojo kan anda binangkat na nga pasyente. Dr. Saida, anda damo man ka pasyente. Di ba Jojo ti may nangyayag? Dito siya nakrong na babae. Asino ti, Ni Loida? Ni Ate Loida? Jojo, anong napasama kay ni Ate Loida? Bigla ka nulatan, maroon na yung napukaw na tipuon. Dati ang angalin na ti high blood naman. When imay nga sigod, dagiti kakadwa mo ng empleyado ni Dr. Saida, kahit daitan, inasisandan ni Dr. tap numaasikaso na nga dagos ti kapsat mo. Iti emergency room, iti clinic manong name sa jay, nga mabuybuyak no kasunuti na ramid ni Saida, iti kapsat na. Babayam ti panangasis keng kuha na rin talo nga kakadwa na. Albasan nga dati may isang oras manong name rimuharen ni Saida. Saida, kumusta ti kapsat mo? Ay gaman na kinamot, Diyos. Anong sakit na? Blood pressure. High blood. Imbagta, awan ti masarakak ka nagsatang na orat kay kuwana. Stable ti kasasana. Ti kapsat ko, timo na nga pasyente. Iti klinik ha. Private clinic ko. Abi nga ni Jojo ti, Jack mo na mo. Dito ni Jojo, Saida, doktora, kumusta ni Loida? Okay yan. Akong problema. Nakalasat yan. Jojo, kasano nga sikat iba'y naging dito eh? Inabayag mo na sa sapulin ni Loida. Kinapundo na. Sadya pala yung nagyan. Ha? May ka man nagsanudsod ka kaya niya. Tawagan na ka. Awang ko na. Dahil ang arte nagtulagan niya. Bigla badlatan nga pukaw ti puot na. Yung dati nga mga masinsinter ng pasara maulaw nangato ti blood pressure na. Kaya mo sawan iti panagyan na di malayo. Di pala na develop tirik ng kingkwana. Kaya puno na. Ito pa yung kinawatan ni. Tiyan mo ka kinaginaw. Doktora, awa ka sa bali ng doktalam. Kadigag na nagsen. Tiyag ba rin itong asawa? Amom ka din, Jojo. Nakapsat ko ni Manang Loida. Naamuha ko. Time pa ka muna nga ron. Ganito, orin nga ron ti kaawan ti rupa ng isarang na. Keng ka. Tapos ikaw awagan na ti anak ti tagabo kat agpadpad na gayam nga anak ti tagabo.
Nagkapsat kayo. Ibaglakid din ta, sikat sing bayan na Jojo. Kinanta kayo na kinawatan niyo. Baka agbalin to nga double wedding ti amin. Ano kaya mo sawat Samuel? Da kayo mat ka ni doktora? Apay hangan na bagadeta ni Loida? Saan sa? Ay, nakapuot saan. Intay yan ni Loida. Nagsublin ti puot na manong. Mas naaw. Manang Loida. Ano marik na? Saida. Sikat mo na kapasyente. Dito ba nga klinik ko? Dito tinangitarayan kang kani Jojo. Saida, I'm so sorry, ading ko. Napakawan ka, manang. Oresan ko nga nangyay. Nagpapakawan ka na kita aramidam ka niya. Aramidam ka ni dinanan. Nanasaksak mo, nakasanungin, drurumen mo ni dinanan. Doon nga ron. Diyan man ngamin mo. Apay ngamin nga sangin baga na papakin ni mama. Apay nga nilaing nga baga na ti amin. Oray saan na kumamat nga baga, karong biglaing nga, respetaran mo oray may salaga tagapo. Ako mati-mati nga ramin na king. Kas kanya, anak-nak ti tagapo. Pero biglaing nga respetaran. Nasinuak. Tasang nga basol, ti asinuman kagbaling nga anak, ti may salaga tagapo. Isa nga rin nga nakadagdagsan ti basol ko. Isa nga awan ti rupak nga gawin. Iwantakan. Namon biti may pagkakita kayo kini Jojo. Dokas kaso na lahing ate. Maangay ito tutawal wedding. Agkasar kam tumatang ni Samuel. Agkasar kayo tumatang ni Jojo. Kasin, saan tagay mo nga kasinsin? Isumon na gaya mo sa bali, di ka marikrik na kang ka. Nakasta nga, oray siyak. Gimsa magayam nga nata. Nata kami magayam gini ating mo. Uwin manong nami nalawlawaganan ti kinapuno. Nagkapyan, nagkapsat. Damit laing Loida kini Jojo tinagkatuluyan. Kaya kami kini Dr. Saida. Iti nagasawa. Iti agdama manong nami saggaysan ti anak da Loida kini Saida. Uwin. Iti panagabirat mi manong nami kini Jojo. Intultuloy ka ng opisina, intultuloy mat manong nami ni Dr. Saida, iti nagtrabaho ka sa doktor, iti private hospital, kaya iti kinadoktor na, iti bukod na private clinic. Da uncle kini auntie manong nami, nakaragraksak na. Kaya matao, nagiti anak ti nagamo, na Loida kini Saida, imbilang na, nagito'y kat anak na. Kaya ti apo ko na, kada Loida kini Saida, kaya bilang napudpud nga po ko. Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong nami, kalagyaman ak launay ti anos mo, nga namornos, kalbasan nga nak-insen keng ka ti Italiana. Agyaman ak ti anos mo, kanlaing mo nga nangibasa, kat sabi ko nga, dadaman na ibating nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kanaginipadak nga nimngeg, more power to your program. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Samuel. Thank you, King Samuel. Thank you pa ng surat.